Okay, so ito ang Magic Knight Rayearth Weapons instructional video how to assemble. Ayan. Assemble yung gagawin natin sa mga espada. Kasi syempre, since mga babae yung gagamit, hindi natin gagawin komplikado. Unahin natin yung pinakamadali. Yung pinakamadali ay kay Umi. Yung color blue. Yep. Unahin natin. Ito, yung kay Umi. Yung kanya madali lang kasi ito lang yung nakakabit. Ito lang. Ito yung pinakasimple. I-slide lang yan. Yun lang yung inaalis dyan. Oo. Kaya kung bakit ko siya inaalis, kasi malambot ang part na to, itong rubber malambot. And to, ayaw din natin ma-damage yung bola. So sa biyahe, sa packaging, syempre ang mapo-force dyan, yung plastic na handle at yung kabilang side na ahoy. At least safe itong piraso. So ito madali lang. Kapit mo lang na ganyan. Pag tumigil na siya, okay. Ayan. Madali lang, diba? Okay, next. Okay, ang next yung color red. Yung next yung kay Hikaru, sword. Yung may dragon. Ito madali lang din naman tayo, simple lang. Ang natatanggal lang dito, yung guard at saka yung pommel. Yung guard, yung sword, yung pommel. Bakit ako? Pommel. Itayo mo. Yan, okay. So, same lang din yung pommel ng kay Uni. Sa dulo lang. Ito, madali, yung guard. Straight lang din. Tapos may indicator yan, yung harap, may bola. Paano malalaman kung paano kakabit? Yung likod, Wala. wala. Okay. Sa body, yung sword, ito lang yung may gold. Yung kabila niya, wala. Oh, yun ang susundan. Okay? Wala yan. So ito, straight lang, may butas siya. Diba? Okay. Okay na? Yung butas na yan, i-slide in nyo lang na ganito. Teka lang. Sige. Ito lang, paganyan lang. Pero yan, medyo sinikapan ko kasi yung gawa para hindi siya gagalaw pag pinabit na. Wala nang ibang kailangang lock dito, slide nyo lang na ganyan. Dahan-dahan. So pag malapit na sa dulo, pag tatama na to, checkin nyo din ng konti kasi may mga tatamang part dyan kasi mahirap din kontrolin yung rubber. So ito na, ang sagat niyan, ito. Ang sagat niyan. Okay. So yung likod niya, sakta lang din, pareho lang. Yung dudok siya. Kaya ang nagiging itsura niya parang isang buo. Okay? Yung pommel niya, mas maikli. Wala. And strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this Okay, yung November. next. ASEAN 2017, partnering for change. kaya lang, medyo may tanggalin ko. Kailangan ng More tanggalin. about ASEAN 2017. Follow us Tanggalin on mo. Facebook, Twitter, and Ay, Instagram sorry ba for yan? details. That's ASEAN on air. Ang pagtanggal sa kanya, pati yung pagtanggal pala kailangan. Southeast Asian nations. Ang pagtanggal sa kanya, kailangan medyo maingat din. Kasi ito, rubber to. Siyempre para safe din sa mga gagamit. Pag tatanggalin siya, medyo kailangan ng trick dito. Itong area nito, ito. Dito nyo siya pwedeng hawakan. Ayun ang hindi lang. Ito. Yan. Rubber yan eh. So medyo mahihirapan tayong hilahin yan. Hahawakan yan plus itong part na to. Itong part na to pa ganyan. Okay. Ang trick dyan, pahila para mas madali. Pag hindi nyo kayang hilahin, pwedeng magpatulong na lang kayo sa iba. Kasi masikip talaga yung pagkakagawa ko dito. Hawakan na ganyan. Tapos sabay ito. Pag lumayo na yan ng konti, pwede nyo siyang sungkitin dito para pag hinila, hindi ma-deform
yung pinakang part. So nakangata siya ng konti, pwede na siyang hilahin dito. Nang dahan-dahan. Ayan. Para may tago niyo uli ng dali. Okay? Go. Okay, yung last weapon. Ito kay Fu. Kung makikita nyo, yung haba niya. Doon sa gagamit. Kasi ako nag-i-scale lang ako. Kung ano yung height ng cosplayer, kinukumpit ko yun, ini-scale ko doon sa height ng character at saka doon sa haba ng weapon. So, yung weapon niya is, ito yung talim. Ito yung talim Okay. So, mahaba siya. Nakupo ako siya. Wood ko. Tapos plus ito pa yung handle. So, sobrang haba niya talaga. Madali lang siyang i-assemble. Pero syempre, ito yung dapat na pinakamaingat pag-assemble. Ito lang, simple lang. Ito yung pommel. Mukhang ibang mukha siyang manok. Itong shape na to, pag ganyan ang slide niya, ito na yung pinakang tsura ng... Walang indicator yan, baliktaran pwede. Oo, pwede yan, inside yan. Inside yan. So hindi yung sukat niyan. Then, ito muna. May slot siya dito. May isa pang plastic na tubo. Tapos may wood. Ito yung wood. Hindi din siya ganun kahaba. Pero buo siya nung kasama siya din sa blade. Ito naman yung isa pang plastic. Ngayon, ito, itong handle. May palatandaan wala. Yung side naman yung pwede mong gamitin. Yung side. Ano side? Pag pasok niya doon sa kahoy, iipit mo siya dun sa pinakang plastic. Saka dapat medyo dahan-dahan din. Kasi baka mabasag yung kahoy. Konting bawal lang din naman yan, pero sigip na siya. Huwag niyo na rin masyadong isagad. Ayan. Ayan siya. Next yan, kakabit nyo to. Ang insert niyo dito maluwag, pero dito yung masikip. Okay. So sakto lang din yan, yung butas yan, sakto lang din dito sa tubo. Tapos ganda. Hindi ko sa kapay yung pin mo. Kaya ito sa other side. Tapos, huwag niyong hihilahin ng palayo, ganun. Ito-twist niyo siya ng konti habang tinutulak palayo. Okay? Pag ganito. Dahan-dahan lang, ganun lang. Kasi, basahin mo ito at mahihirap siya. Lusot sa malayo, kapit muna natin ito. Dahan-dahan. Kahit mga... ito. Pagkalusot niyan, pabit na natin siya dito. Hindi ko na rin siya nilagyan ng lock kasi hindi na rin siya sasagad masyado.
konting usog lang. Tapos, usog na natin. Saka, ito siya na ganyan. Tapos, comment. Tuloy lang din. Masaya. So, ito yung... Ay, ayun tayo. Ito yung weapon niya. Tayo mo para makita yung height. Yung taas. Laban. Okay. Ngayon sa handling, pag photoshoot, iwasan nyo siyang hawakan ng... Kung yung blade natin naka-horizontal, huwag nyo siyang basta hawakan lang dito alone sa handle kasi baka bumigay yung kahoy dito. Since limited lang yung haba ng kahoy na pwede gawin dito. Pag ganyan, dahan-dahan lang din. Pero ito mas safe to. Kumbaga nasa center yung bigat. Huwag ganito. Pag ganito, okay lang. Okay. Tapos, pag naman naka-standby lang kayo, pag hindi kayo mag-shoot, na safe lang din na tayo na lang siyang ganyan. Mas safe yung hawakan. So, bigat yung wood kasi sa plastic na net. So, may mga ibang poses na pwede mo magawa dito sa sobrang haba nito. Kahit yung mga ganyan. Bago mo siya i-pwesto, hawakan mo muna sa blade lagi. Okay? Ganyan mo. Sawa kang gano'n. Yun, nakaposing ka na naman gano'n. Basta lagi mo iingatan to, lagi mo siya kakawakan. Okay? End.